Oh! Righty! It is I! Manong Jireh! And Banana Man natin, back at it again with brand new Alak tutorials. Alak na naman! Hey! Ladies and gentlemen, and I'm here with you today with G. We are once again, dahil sa comment na ito, sabi daw niya, ulitin niyo daw yung mga, baguhin niyo daw yung mga lumang Alak tutorials. Kaya, your wish is our command, so ito na. Ay, pinapabago, pre. Ano yung pinapabago? Ang ibabago natin ngayon is isa sa mga top 10 namin na halo na nanasahan na masarap. Kisay! Ladies and gentlemen, so ano ba kailangan sa Kisay? We need The bar gin. Yung yung Claire. It's clear. here. It's clear. Oh, diba? It's still gin. GIN+RED. It's not an Alak tutorials without another Alak. Alak. Ito tunay na alak, pare. Lapit mo ba? Oh! Alak na naman! Hey! Uy! Alak na naman! Sabi mo, mamatay ka na ba? Oh, hindi ako mamamatay. Lay! Hindi ako mamamatay! Panibagong Uy! Uy, kita. Hindi naman, pero mamaya sabog naman yung namin. Delikado yung ano. We also need hindi na kalamansi. Magpaka-ano na tayo, magpaka-bartender na talaga tayo. Si Jamaica. Lime juice! Siyempre, kailangan din natin ang light the lighter. Siyempre, hindi natin ito pwede gawin lang ng ganda lang. We also need gel na 2 liters, di ba, para Ba't may tubig? May tubig. basta konting tubig lang. Kahit mapurol yung ano namin, yung kutsilyo namin, gagawin pa rin namin ng paraan para magkaroon ng lime wedge sa sa inumin namin. Pero Mamaya na. basta lime, yan, lime. Ilalagay natin ang red horse dito, pero Paano natin bubuksan yan? so buksan niya. Alak na naman! Lahat ba? Since dalawa lang kayo, ilalahat niyo ba yan? Hindi niya mag-pour. Ooh! Oh. Para higop, higop, higop. Ay! Uy! Alak na naman! Next is half the half gin. Siyempre, kalahati muna ng the bar gin ang gagamitin natin kasi sobrang liit nitong pitchel pero 2 liters to. Pero kinakabahan kami baka hindi magkasya lahat ng ingredients. Kaya kanina, yung red horse 4, ito 3. Ito. 3. Uy! Ilan yung Baka di umupo yung kamay ko nito. Depende sa inyo yan kung ilang sindi gusto nyo. Wow! Suabe. Whoa! And Crucial now, part. the crucial part. Yun. Uy! Wow! So, ang laging sinasabi ni Rick, Let's start rolling! thank you Rick. Ako nagagawa nun. Rick, ano ba dapat gawin? Let's start rolling! Nagkaamoy siya, pre. Ano amoy? Yung nakarang hinalo natin. Next, you have to put Sprite. Sprite. May ritual muna yun dyan sa Sprite na yun eh. Almost everything. Basta kailangan majority ng halo nyo is, yung Kisay, is Sprite. No? Ang satisfying. Sarap nito nun ah. Last but not least, syempre meron tayong lime juice.
5 juice. Sa totoo lang, hindi namin to first time gawin yung Kisay. Kasi ginawa namin to off-cam. Oo. And yung ginawa namin off-cam, nilagay namin lahat. Okay na yan. Gagi! Kailangan magkulay green yan. Magkulay green. Kailangan magkulay green. Kalate, Kulay kalate, hukay. kalate. Parang umiihila. So, Oh, sige pa, ha? konti pa. Why? Mix thoroughly! Ay, shoutout nga pala sa isa namin miyembro, Kirizama! Nasaan ka na naman? Nasaan ka na naman? Nasaan ka na naman? Pag ikaw nandito, wala ako. Okay ba yun? Okay ba yun? Paano natin mabubuo yung tatlong... Tree. Tree. Three legendary. The big tree. The big tree. Tatlong tree po rin. Tatlong tree. Tatlong puno. Siyempre, hindi naman natin ito pwede inumin lang ng ganda lang. We need... Mix thoroughly! Ano ba yun? Praise for effect! Ay! Okay, let's go. Hoy! Kaya tayo may helmet. Wow, Safety good break first. for impact. Ako, isa pa. Alright, Dave. Let's go. Siyempre, kailangan niya ng shot glass pero beer mug talaga to. You put as much ice as you want. Wow! Okay na yan. Ayaw nga pala, shoutout nga pala sa mga taong to. Ngayon, meron na talaga tayo. Tuloy na talaga yung 5 shoutout na top 5 na shoutout na. Lima-lima na lang, pre. 5 na lang. 5 yung sasabihin naming verbal shoutout. At siguro as much as we want kung ilan yung gusto namin i-flash dito. Ay! Yung essence nandyan. Yung amoy. Tapos pagkatapos ng gano'n eh. Actually, ang plano talaga namin ganito. Oo. Ay, pwede naman pala eh. Pwede naman. Uy! Okay na yan. Kanino to? So bago natin i-taste test, The verbal shoutout, yeah. syempre pipiliin namin yung 5 malulupit na comments. So lupitan nyo yung mga comments nyo kung gusto nyo ma-shoutout kasi alam niyo yung mga comments na nakakaano talaga, na nakakalupit, yung Shoutout kay RC! The more unggoys in the vlog, the more fun it is to watch. Napakaangas. Heart natin yan. Heart yan. Si Ang Lalim. Ang Lalim? Pambansang bartender. Hashtag sorry liver. Pambansang bartender. Kay Colin Dominguez. Tama ba yun? Dominguez na, no? Mag-daily vlogs na kayo. Ay! Kung may sarili kaming editor, pero go lang. Kasi hindi ko kaya i-edit lahat. Nag-aaral pa kami. Nag-aaral pa kami. Siguro kung libre, kung full-time job na namin to, na marami na kaming pera na nakukuha dito. Siyempre, let's go. Kasi ito na lang na-focus namin. Kaso nag-aaral pa kami. May muna. Kay Giovan Buenvenida. Bakit sabi na lang kung tama yung sinasabi namin pangalan ninyo. Isa to sa mga rason kung ba't ayaw namin mag-verbal shoutout. Lagi na po kayo mag-alak tutorials. Huwag na kayo umalis. The best kayong dalawa. At saan kami pupunta? Saan kami pupunta? Joke lang! Wala na po ibang mapupunta. No choice. At yung the guy, the commenter who made this thing possible, episode possible, Kyle Vasquez 3. Ayos yan! Ayos yun, tol! Gawan nyo ng bago yung mga luma nyo alak tutorials, tas may ganito. And so be it. And so be it. Your wish is our command. Okay, yun na yung top 5 na si-shoutout namin. Ayos yun, tol! Siyempre! Pulutan! Nasa Green. Yellow. Yellow. So, i-taste test na natin to, no? Taste na. The new Kisay. Sarap. Diba?
So, i-rating na natin. Napakasarap ng bagong version ng Kisay sa totoo lang. So, masasabi ko, cocktail cocktail level. Ito yung mga hashtag drink responsibly kasi sa sobrang sarap. Mapaparami kayo. Tutumba na lang kayo sa daan. Ayos yun, tol. Ang i-rating ko dito, ito muna. Ako? 9.2. 9.2. Kasi nga, hindi siya tulad ng poison. Habang patagal, pumapangit yung lasa. Ito, pare, kahit maubos mo to, ganun pa rin yung lasa mo. 9.5. Hashtag Story River in the comments. Like, comment, share, subscribe, ladies and gentlemen. And that's the bottom line because Manong Jireh said so. Wait a minute. Sige, punain mo yan GINYAKULAIT Squad. Food Gang Network. Guys, and we're Signing out. shot. Peace.